She's never afraid. Just picture everybody naked. She really doesn't like to wait. Not really into hesitation. Pag-bukod ka lang ka. Okay na. Ngayon ko na, please. Ngayon ko na, kahit sa please ko na, ngayon. Ay pa, yapalo ka ito, na. Ngayon ko na, please. Ngayon ko na, kahit sa, ngayon ko na, kahit sa, ay pa, kalau please ka na, pila rin po sa Luis Ruinas.